Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Nandito na ako sa may crossing dito sa may Angeles City. Ayan, bukas yung Samgyupsal. Yung mga food court dito, o yung mga turo-turo. So, yung iba nagbubukas na, yung iba sarado pa rin. Ito, malapit lang ito sa may Aling Lusing, Sisig Queen. Ayan, ito yung Aling Lusing. Masarap yung sisig nila dyan. Papunta ng Angeles City, yun sa kaliwa. Pakanan, papunta ng Balibago or Dau, Mabalacat, Pampanga. So magpapasalamat muna ako sa inyo mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko, tulad ng ginagawa natin ngayong araw na to. Ayan, maraming salamat po sa inyo. So ang tagal na rin tayo hindi nakakapag-vlog mga tol. Ayan, so marami na rin mga sumasakay sa mga jeep ngayon, hindi tulad dati. So kailangan pa rin naka-face mask kapag lumabas ng bahay. So kanina may napansin ako na rumorong ang mga pulis. Ayan, yung mga iba nakita siguro walang mga face mask kaya pinagsabihan lang. Ayan, so hindi ka agad inuuli. So kailangan muna ng warning para wala nang gulo. So ito pala, papunta ng San Fernando, Pampanga. Siyempre kakaliwa tayo, pupunta tayo ng Balibago. Shoutout sa mga kabalan motovlogger. Shoutout din sa mga nanonood sa akin. Siyempre hindi ko na kayo isa-isain, basta yung mga nanonood sa akin at yung mga nagpapashoutout, shoutout sa inyo. So balang araw makakapag-vlog din tayo sa bakan dyan, sa papunta ng Marquee Mall. May mga ginawang kalsada dyan para mapabilis yung pagbiyahe dun sa may Marquee Mall or papunta ng Magalang. So kakaayos din lang ng motor natin. So nasira yung mga spring, yung clutch spring nya. So kakagawa ko lang dati, ilang araw lang ay nasira. Kaya pala napakaingay ng belt natin. Ay pa yung parang yung panggilid, bago rin yung belt natin. So ngayon ayos na, okay na okay. Parang balik sa bago. So nandito na tayo sa may Balibago, Angeles City. Ayan, may mga nagtitinda rin na mabibingka rito. Ayan, sa tapat lang ng simbahan ng Santa Maria. Ito, parang balik normal na dito sa may Balibago. Marami rin mga bumabiyahe. Ito yung Best Western sa Savers Appliances. Malapit na rin tayo sa may Casino Filipino dito sa may Balibago. Ayan, yung mga ilig sa casino. Ayan, bukas na bukas yan. Hindi ko lang alam yung mga ano ngayon, yung mga resto bar, kung bukas yan or sarado. So dadaan na rin tayo dito sa may Balibago, no? Sa may mga walking street, ganun din naman nandito rin tayo. Baga tayo umuwi sa Tarlac, dito muna tayo. Tingnan lang natin yung mga ano rito, mga chicks, yung mga mahilig sa mga chicks. Hindi, joke lang. Basta update lang natin kasi yung mga subscribers natin sa ibang bansa, yung mga foreigners, gustong mapanood yung mga
pinupuntaan nila mga bar dito. Kaya update din tayo kapag may time. Yan, may mga nakatambay pa rin chicks dito. Ayan o. Ay, may mga chicks pa rin nakatambay. Ito pa oh. Hindi si ate oh. Sexy. Marami pa rin palang mga nagpipick up ngayon dito. Wild Orchid Resort. Ayan, sarado. Napakasaya dati dyan. Ayun pa, may mga bakla. Ito bukas. Daming ano, nagpo-poker. Mga nagpo-poker din dito. So hindi na tayo makakapasok dito. Sarado na. Pag alas 5 na, sarado na rin yan. Ayan, pwede lang naglalakad. Walking street. So maraming mga natutulog dito. Ayan o, mga sarado na. Dati napakasaya rito. Lalo na yung Las Vegas. Las Vegas na yan. Ang daming mga nakatambay dati dyan. Si ate oh, tisay na tisay. Ito yung walking street. Hindi na pwede. Hindi na tayo pwedeng dumaan dito. Sarado na. Yung mga naglalakad na lang yung pwede. Ayan oh. So may mga bukas na rin mga bar. Dito, dami din dating mga bar dito. Mga bidyokian. Nung uso pa yung mga osto. Ayan, dito marami. Kaso sinarado yan. Ayan, may mga process o ay mga bakal. Ayan oh. May mga arang na bakal dyan. Ikot na lang tayo rito. Dito na tayo sa may Balibago eh. Dito sa may McDo, marami pa rin. Marami mga nagtatambay dito sa may McDo. Eh, titignan lang natin ah. Ito yung walking street oh. Wala, sarado, bawal na pumasok. Yung mga nag-grab food. Yan si ate oh. Grab food na lang, marami. Ikot na lang tayo. Parang uulan pa yata. Makulimlim ah. Sa may gilid, ang dami mga nagtitindang prutas. Ayan. Ito sa may kanan dito, papunta ng Marquee Mall. So didiretso tayo. Ay, yung mga hindi pa po nakapunta rito ha. Pagkakalam ko na may nagche-checkpoint sa kabila, papasok ng Angeles City. Nung gagaling ka sa manggagaling ka sa Tarlac or Baguio, ay mga nagche-checkpoint. Eh kung gagaling ka naman sa Angeles, eh diretso lang, wala naman nagche-checkpoint dito. Marami na rin mga nagtitinda ngayon dito ah. Madiskarte talaga yung mga Filipino. Yun lang, papatraffic tayo. May bagong bukas, ayan no. May shoeless din pala rito. Diretso tayo, papunta ng Dao.
Try natin ha kung may magche-checkpoint dito. Baka yung iba kasi natatakot pumunta rito. So pag ganitong oras, wala na. Ito sa kabila naman may mga nagche-checkpoint. Hoy, may timitingin. Kanina walang nagche-checkpoint. Ngayon parang may sinisilip sila. Hindi ko lang alam kung yung mga bata siguro na lumalabas. Yung mga jeep, ayan, okay naman. Punong-puno siya. Baka nagpipila mga to. May One North din dito sa may Dau ha. One North Mall, ayan. Yung hindi nakakaalam o yung hindi nakapunta rito o yung nasa ibang bansa na hindi alam na may mga bago ng mga mall dito na One North Mall lang. Hindi naman kalaki yan tulad ng mga SM at saka Robinson. Dito talaga walang pagbabago. Ayos na ayos pa rin sa Dau. Lumuwang yung kalsada, wala nang traffic. Yun lang, hindi tulad talaga dati nung may nakaarang pang barrier na sa gitna. Kasi natatraffic sila rito eh. So ngayon okay naman. Kanya-kanyang diskarte na lang. Wala nang mga nakaarang na bakal dito. Welcome. So good, so clean. Yan, so yung so clean, so good. Alam niyo naman yan, Sogo, diba? Puno-puno yung mga mga sakyan, mga pumapasada ng jeep. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapagbigay ng update Basta kapag di tayo busy ay may update ako. Yun yung ginagawa natin. Medyo busy pa tayo ngayon kaya madalang na lang tayo nakakapag-update. Jumbo Genera Dau. Ito marami talagang nagtitinda rito sa may gilid. Ayan may 10-10. May mga prutas. Yung gym, bukas din gym dito. Ayan, nasa taas, nasa 3rd floor. Pagkakalam ko sa Balibago sarado yung mga gym. Dito sa may Dau, bukas naman. Yun yung pinagkaiba. Kahit parehas na Pampanga, kakaiba kasi yung mayor ng Dau at saka Angeles City. Dito makikita rin natin yung mga pinutol na mga puno. Ayan, ito yung mga bagong semento na kalsada. Ayan, dati-rati nandyan yung mga puno na matatanda pa siguro sa atin. So hindi na natin alam o hindi ko na alam kung nasaan nakatayo dati. Dito sa may yan, tapat dito may mga puno dati. Tsaka dito, ayan. Ngayon wala na. Ayan, ginawa na lang sigurong parking lot or parkingan ng mga kanya-kanyang establisamento. Lumuwang yung kalsada pero yun lang yung mga alaman na yung sayang. So ayan lang muna yung update natin ngayon dito sa Pampanga. At maraming salamat po sa inyo. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.